Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Tayo. Enjoy bright, friends tayo. Bright FM, friends tayo. Sa 91.9, friends tayo. 91.9, Bright FM, 91.9, friends tayo. 91.9, Bright FM, 91.9, Bright FM. Friends tayo. Lumapit, lipasyag, makiramdam, lawen, at pag-iintindihan, inmetong at metong. ready mga baldugan mong dialogo. Nananuta pa, mekeni at makipagdialogo. King programang Simbayan Tayo. Hello at welcome po sa ating programang Simbayan Tayo. No? Ito po ang inyong lingkod, si Among Pep Bakay, ang inyo pong Among Sipapawid at Station Administrator ng 91.9 Bright FM. And of course, ang namumuno po ng ating Archdiocesan Commission on Public Affairs. No? At welcome po sa ating 75th episode nitong programang ito. At halina't atin talakayin po ang pagtutulungan, programa at pagkikipag-ugnayan ng simbahan at bayan na nagbibigay buhay sa pagkakapit-bisig ng ating pananampalataya at pagiging mabuting Pilipino. At tayo po ay nasa year 2 at 75th episode na lang tayo. At ito po ay hatid sa atin ng Archdiocesan Commission on Public Affairs, ang Simbayan Tayo. Dahil busy po yung ating mga ACPA members, no? At buti na lang ay nandito si Brother Noel, okay? Mag-greet ka muna, Brother Noel, sa ating mga tagapakinig. Magandang umaga po sa inyong lahat na mga nakikinig, lalong-lalo na sa kanilang pamamahay at sa kanilang mga sasakyan o saan man po kayo naroon, no po? Manatili po kayong nakasubaybay sa atin. Napaka-traffic po among isang oras at ano yan? Oras mula Angeles City hanggang San Fernando. Talaga naman, ha? Okay. Bunga daw ng development yan. Sabagay, maraming ginagawang daan. Yes, so, and hopefully talaga kailangan matutukan itong problema sa trapiko, no? Yeah. Hindi lamang sa Angeles, sa San Fernando, I think in other places din, no? Kaya sana talagang puspusan yung mga paggawa ng bagong mga daan, okay? And at the same time, talaga yung maintenance, no? Yung maintenance natin ng mga daan, di ba? By 2030 siguro maganda na yung development. Nakikita ko rin yung trend natin, no? Yung bullet train, hindi man ito nakaangat siya from Clark to Manila to Laguna. Itong 2 oras lang yan, no? So, swerte ang mga magiging mga anak ninyo na mag-aaral. Yan yung pinakamadali. Sige po. Okay, at ibigay muna natin yung Brother Noel, yung ating mga text line numbers at saka yung ating mga different social media platforms.
Para po karing bisang mag-share reflections sa ating greetings. So nano pa mga naburi yung ipayabot, mag-text kayo po. Karing kaya katamong text line numbers, Smart 0918-351-8282. Para sa ating mga Sun subscribers, 0942-357-4268. Yung ating pong YouTube, ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. Para po sa ating Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asf radios. At pakimbagit na mo rin po rin kaya katamong parokyang Kabibilangan, Mankanita at dinantalang Maya Paoras din kaya kayo pong parokya. Para sa ating mga Twitter subscribers, ito po yung ating Twitter account at radio_ASF. Para po sa ating Instagram account at ASF Radios. And for advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg.gmail.com or contact 0949-609-5478. At kaya naman pong bisang mag-donate para king radio ning Archdiocese. Malyari ko pong ipadala din kaya kayong donasyon king GCash number o account number 0905-319-4871. Ang makilag yung Joseph Mary Bakay. Takal pong salamat at ipamilita ta karing aliwa pang tao na tintamong radyo amakasaw king kaya katamong biye kasalpantayanan Mankanita lalo lapang dakal ting kaya katamong kakaluguran. Okay, thank you Wamong sa iyong pagbibigay ng ating mga text line numbers at saka yung mga different social media platforms. At sana po magibahagi tayo sa ating talakayan ngayon. No? Wala po tayong bisita but importante po yung ating pag-uusapan ngayon, Brother Noel. No? Yes, napakalaga. Ang topic natin talaga, kumusta na kaya ito, ang pagtutulungan ng simbahan at bayan dito sa probinsya na ating ang lalawigan no, ng Pampanga. Yes, at saka yun, yung pinakabuod po niyan, yung sinasabi nilang separation of church and state. Pero anong pwedeng pagtulungan ng simbahan Right. at saka pamalahan. Po? Yes. Okay. Okay. At umpisa natin sa isang opening prayer. No? Yes, po. Ikaw na ang Okay. mamumuno ng ating Okay, samahan niyo po kami sa ngalan ng Ama, Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat po sa pagkakataong ito na kami ay muling nagsama-sama upang pagnilayan ang mahalagang ugnayan ng simbahan at bayan. Gabayan ninyo po kami sa aming pag-uusapan, naway maging bukas ang aming puso't isipan sa katotohanan, katarungan at pagmamalasakit. Naway magsilbi kaming ilaw at asin ng mundo na aming usapan ngayon ay magsilbing binhi ng pagkakaisa, malasakit at konkretong aksyon para sa ikabubuti ng nakararami. Ipagkalob ninyo ang karunungan, kapayapaan, pagkakaisa sa bawat isa. Inihiling namin ito sa pangalan ni Jesucristo na aming tagapagligtas kasama ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Kaawaan mo po kami. sa ngalan ng Ama, Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Amen. Okay. Oo, Umpisaan maganda. na po natin. Among, kumusta na po ba ang kolaborasyon ng ating simbahan at bayan? Yes, well, alam mo naman na I'm into academic research no dito sa topic na ito, yung Church and State Critical Collaboration. At maganda yung journey ko dito sa research na ito dahil I came to realize no kung ano ba talaga ang kalagayan, no, ang sitwasyon ng pagtutulungan ng gobyerno at simbahan dito sa Pampangang ito. Okay? And basically medyo of course no hindi ko kayang i-discuss lahat ang content nitong research na ginawa ko. Pero basically I just want to focus on the major findings. Yes, ano po yan, ma'am? Okay. Ano ba yung natuklasan ko no? Na dalawang importanteng bagay na siguro ma-describe no kung ano ba talaga yung sitwasyon. Ano ba yung kalagayan ng
pagtutulungan ng gobyerno at simbahan, no, sa atin dito sa Pampangang ito, sa ating probinsya, no? And then at the same time, siguro doon sa ating second part, diretso na ako doon sa mga based from these findings, okay? Yung mga natuklasan natin dito sa research na to, ano ngayon ang pwede nating gawin? Yes. Especially mga recommendations and suggestions. No? Ano ba yung direction o patutunguhan nitong kolaborasyon na ito dito sa Pampanga? Again, it is really limited lang. Ang konteksto nito ay talaga sa probinsya ng Pampanga. Although yung study, nag-umpisa ako na sa universal, okay? Yung mga bansa. Paano ba yung mga church and state collaboration nila, okay? Mga continents, okay? And then from the global, nagpunta ako sa national. Okay. I have with me some findings also from yung mga archdioceses and mga dioceses dito sa Pilipinas. Okay? I think mga 6 o 7 lata itong mga dioceses na to. And then from global, tapos national, okay? Regional. Ito, dito, regional, and then ito, provincial. Provincial. Okay, ang Pampanga naman. Paano tayo? So, talagang ang tutok nitong study ito, tignan, no? Busisiin. Ano ba yung talagang the real score, sabi nga, no? Ang nangyayari dito sa pagtutulungan, no? Because collaboration is really talagang pagtutulungan ito, no? Kolaborasyon, di ba? Ng gobyerno at simbahan dito sa Pampanga ito. Pampanga. Why Pampanga? Of course, napili ko dahil taga dito ako, no? At saka alam mo naman, talagang for the past 37 years as a priest, as a member of the Pampanga clergy, talagang subaybayan ko rin, no? Yung pagtutulungan ng gobyerno at simbahan dito. Kaya medyo talagang mas mayroon akong kaalaman and at the same time yung first-hand experience, sabi nga, no? Yes. Because in the past, I was also given the opportunity, no, to have collaboration. For example, yung mga assignment ko, yung municipal mayor, no, yung mga local officials doon sa barangay, no? Yes, yan and I think ikaw rin as a lay person, no? Marami tayong naging karanasan diyan, di ba? Kaya nga and at the same time, alam mo ang Pampanga talaga, ito in terms of religiosity and culture, napakalalim yung ugat natin. Yes, lalo sa yung history. Catholic faith. Dito sa Pampanga. Yes. And because of that is really an advantage na pati na yung mga namumuno sa atin dito. Dahil nga, most of them are Catholics. Nandun na yung puso ng isang pagkakatoliko, nandun na yung kanilang, alam mo naman, yung kahalagaan ng kanilang pananampalataya bilang mga Katoliko, no? Kung paano ito, sabi nga, bibigyan, no? At isa sa buhay diyan sa trabaho nila sa gobyerno. Yes. Kaya maganda ang locus ng study nga ito, Pampanga, because Pampanga is so rich in terms of religious and cultural traditions, no? Yes. Specifically, of course, itong sa Catholic faith. No? Tingnan mo yung mga simbahan natin, di ba? Tsaka pangalawang matandang simbahan itong sa atin, no? That's right. So, advantage yun. Pero at the same time, makikita natin kung minsan yung religious and cultural embeddedness, yung talagang malalim, yung mga ugat ng ating pananampalataya rito, kung minsan mayroon din, parang medyo downside yan. Okay? Pero of course, we will focus more on the strengths, yes, na dinadala nitong yung malalim na pananampalataya ng mga Kapampangan, so regarding their Catholic faith. Okay, diretso na ako. Yes, sige. Dalawang findings ito. Okay, ano po yung dalawa na yun? At ang dalawang findings na to, Brother Noel, dinidescribe, no? Parang medyo sasummarize ko na lang. Ang description ng dalawang findings na to sa Pampanga, ito. Number 1, ang church and state dito sa Pampanga, okay, it is
personality-driven. Okay? Ano bang ibig sabihin ng personality-driven? Ang personality-driven, ang ibig sabihin, ang nag-fuel, parang nagbibigay ng langis. Bakit nakiklik kuminsan? Yan, yung pagtutulungan, nasa mga personalidad. Okay? Nasa governor, nasa mayor, mga particular persons. Yes. Mga Kultura mayor. natin yan, Mong. Yes. Tapos yung pare. Yeah. At saka yung mga, of course, yung mga church leaders natin. Pag nag-click, okay, nag-click sila, may pagkakaibigan. Kaya nga ang isang findings dito, malakas tayo doon sa relational, interpersonal, informal mechanisms. Pag nandun yung pagkakaibigan, pagsasamahan sa personal level. Yes. Okay, hindi mo? Ay, Mayor Ampoyamong, ay, may kaluguran kami. Yes. Nakay kareng okasyon, mimikit kami. And then, hindi lang yon. We share the same goals. Yes. Okay? Mayor, pari, isa lang ang layunin nila. Isa lang ang pinatutungan nila. They have the same goals. Okay? Yun ang first finding. Ang first finding is parang there is a dualistic mandate. Okay? Ano itong dualistic mandate na ito? Pareho tayo sa layunin. Simbahan at pamahalaan. ang pamahalaan. Okay? Magkasundo tayo dyan. Kasi shared goals nga eh. Isa yung, like for example, the common welfare, the common good of people. And at the same time, may pareho lang ang pinagsisilbihan natin tao. Oh. Okay? Si disenyo, Yes. parishionerya. Yes. Okay. So we serve the same people. So may tayo talaga. Parang a common thread, no? Yes. A common thread. Pero yung ating pagka ina-achieve natin o kaya tinatrabaho na natin yung layunin na yan. Mayroong sinasabi dito na kung minsan may mga jurisdictional, logical differences in terms of functions and at the same time, yung mga roles ko minsan. Yes. I will give you an example, Brother Noel. No? Halimbawa, mayroon tayong tugunan natin ang kahirapan. Okay, kahirapan. Okay. Kasi ang isang sa findings ko, tatlo yung area na medyo malakas tayo dito of collaboration. Good governance. Yes. Poverty elevation. Yung disaster, malakas tayo Yeah. Disaster relief and response. Yes. Dahil Pampanga, baha. Yes. Kalamidad, di ba? Yes. Ang blockbuster dito yung Pinatubo. Okay. Doon talagang naging klaro yung yung collaboration, no? Because we had yung isang gusto nating ibalik dito, yung Pampanga Conveners Group. That Conveners Group, that was a very effective partnership. At iyon ay nabuo dahil sa Pinatubo. Kasi pagka may need, may response. Yes. Okay, so malakas tayo dyan. Pangatlo yung poverty alleviation, and of course related with that yung mga social services natin. Dito malakas ang medyo may mga partnership tayo dyan. Yes. Yung tatlong yan. Okay, I'll give you an example. Itong poverty alleviation, kahirapan. Okay. Pareho tamo. Gobyerno, yung simbahan, gusto natin na, di ba, maibsan, matugunan ang kahirapan. Yes. Tayong dalawa, gusto natin. Paano natin tutugunan yan? Yan, Yes. okay. Sa simbahan, halimbawa, tayo, kuminsan nagbibigay tayo ng mga, nagpapakain tayo, di ba? Yes. Feeding program. Kuminsan may mga medical missions tayo, no? Okay? Pero small scale lang, di ba? Pero ang simbahan, ang isang tutok nito para matugunan ang kahirapan, yun, hindi lang physical na pagkain. Yes. Nandoon na yung moral Moral at saka yung programs. spiritual na
gagawin natin, no? Na pagtulong sa mga mahirap. Kasi kailangan bigyan sila ng yung moral at spiritual na lakas, Yes. no, para matugunan ng kahirapan. Whereas ang gobyerno iba yung tutok. Ano po yung tutok niya, Okay. Among? Yung tutok, of course, dahil alam mo naman, mayroong mga resources ang Ayan, napakalaki. Oo. So anong gagawin ng gobyerno? Ang pagsasanay sa kasanayan, oportunidad sa trabaho, mga livelihood programs, skills training. Yun ang tutok ng create job opportunities. Yun ang tutok ng Whereas ang simbahan, tingnan mo, yung moral, yung spiritual, pero mayroon din tayong sinasabing may physical diyan, no? So, tingnan mo, ang ganda no? Pero magkaiba sila. Yes. Okay. Ang tutok ng simbahan, sabi nga, nasa spiritual at moral na aspeto. No? Yung samantalang ang pamahalaan ay nakatuon doon sa economical at political. Yes. Okay? Masama ba yun, Father? Hindi. Kailangan ito, sa ganitong pagkakaiba, ay maaring lumikha ng tensyon yan. No? Nang kaya sabihan tamo, tumakilaming pisamban, lalong-lalo po ketang moral aspect, lamididinan detang dapat midinan. Naranasan namin ni Yan, James yan, Pasamonte diyan na Among. Hindi ko na sasabihin kung saang syudad, no? Kami ay natasan ng DILG. Marami kami. Kasama ang Liga ng mga Barangay at mga siguro 5 kasama naming mga NGOs at isa kami sa simbahan. Ito yung PPCRP. From PPCRB, ginawa namin yan. Sumali kami, ang aming committee, yung City Project Monitoring Committee. Lahat ng mga projects, lahat ng mga ng gobyerno, kailangan dadaan sa amin para inspeksyonan namin kung tama ang kanilang mga proseso. Okay. May maraming red flags. Ang nangyari. Mukhang walang morality dyan. Hindi ko nasasabihin kung anong taon. Okay. Basta ang naging problema na, ang ganda nung una talagang mga kapitan talagang pumapalakpak kapag kami na ang nagre-report sa Local Development Council. Pero bandang huli, may isang mahabol na mayor din na dating congressman. Talagang ginawa niya ito para masira din ang mayor. Isang propaganda. Right. Lahat ng committee report namin, talagang nilagay po sa media. Okay. Lahat. Akong naipit. Alam mo, inahabol ako ng mga media. Okay. ABS-CBN, Channel 7, lahat. Okay. Tinago ako hindi ko na sasabihin sa pangalang Cardinal. That's right. Tinago niya ako. Sige, lilipas din yan, sabi niya. Yes, oo. Bandang uli, nung siya na ang nasa taas, siya naman pagtripan ng dating presidente. That's right. Oo. Pero ibig sabihin, lumilipas yan. Talagang may friction dyan na That's right. among, no? Na, maganda yung layunin, kaya lang, we cannot do away with yung mga tension. At kasi iba yung ating yung mga pamamaraan natin talagang iba. Okay, pero pwede ba tayo mag-call? Yes, of course. Kaya nandun yung bukas na pag-uusap. Yes. No? Importante yun, yung dialogue nga, no? And later on, ito isang talagang, just like for example, yung mekanismo nun na ginagawa yung UBAS. That is a beautiful barangay, ugnayan ng barangay at simbahan, di ba? Pero hindi nag-click dahil nga politika at parang ang dating kasi na simbahan parang watchdog, no? Yung binabantayan yung mga project or something like that, no? Anyway, pero may diyan, may magandang mga opportunities. Ang ibig sabihin nito, Brother Noel, dahil ba may tension, may friction, wag na tayong mag-collaborate. No. But let us try to manage. Okay? I-regulate natin yung mga areas of frictions and tensions. Kasi isa lang naman ang layunin natin. Halimbawa yun, tugunan ang kahirapan. Pero paano? Anong gawin natin dyan? Kailangan, we have to have a meeting of minds and hearts. No? Iba nga ang tutok ng simbahan, pero iba kaya nga yung separation and church and state. Nandun lang sa
mga managerial roles and functions. Pero sa layunin, walang separation. Yes. At Kasi saka, common good lahat tayo. Saka ang ibig pong sabihin pala ng separation of church and state, walang official na reliyon sa isang bansa. That's true. That's true. At hindi pwedeng gamitin ng pondo ng pamahalaan sa isang particular na simbahan lang. That's true. Yes. Oo. Pero the government, Yeah. alimbawa, yun nga, may ano tayo. Alimbawa, yung mga medical mission, kung gustong tumulong diyan, kasi Yes. citizen naman 'yan, pwede. Yeah. 'Di ba? Nandun sa pag-uusap 'yan no? Anyway, yan ang unang findings talaga. Dual mandates tayo, no? Common goal, isang layunin, pero different ang natin, ang daan. Yes. Kumaga sa halimbawa, punta ka ng Angeles, halimbawa. Maraming daan yan papunta ng Angeles. Dito ka sa San Fernando, no? Halimbawa, mag-mega dike ka. O kaya mag-MacArthur ka. Okay. O kaya Expressway. Expressway. Di ba? Tatlo yan. Magpili ka. Pero yung lahat ng daan na yan, dadalhin ka Papunta ron. papunta sa Angeles City. Yes. Ganyan po. Isang layunin pero iba yung pamamaraan ng pagtugon natin. No? Halimbawa, yung nga sinabi ko, paano natin tutugunan ang kahirapan? Ang simbahan po ay may tutok. Ang gobyerno ay may pamamaraan. Pero pwede po tayong magdialogo. Yes. Bukas tayo sa dialogo. Yun nga, talaga, Mong, yung dialogo, no? Kahit even si Robredo, talagang dialogo. Nung ginawa niya po itong council, no? Ito pong pinagsama-sama niya. As a matter of fact, ginaya po namin to. Meron pa kaming pina-approve, in-sponsor nitong si Marang Morales ng Angeles City. Yung people empowerment, siya. Talagang si James ang gumawa nito, nag-drop. May ginaya siya sa Naga hanggang mabuo po namin to at in-sponsor. Ito yung people empowerment na kailangan lahat po ng mga sectors ay magkaisa rito na meron kaming boses. Okay. Ganun po yun. No? Napakaganda. So ito po, no, itong unang findings dito sa research na nagawa ko po. And then at the same, yun nga, it's magbalik ako doon sa isang description. It is personality driven. Yung pangalawang findings nito, ito. Malakas tayo sa informal na mekanismo. Anong ibig sabihin ng informal mechanisms, no, of collaboration? Yun nga, pagkakaibigan, relasyon, yes, personal na, yung pakikitungo mo sa mayors. At saka, pagka nag-click yan, yes, okay, mga informal yan o minsan over a dinner. Yan. Yeah. Yan. May kaluguran lang. Pwede dang pisabyan ito. Yes. At kaya makabulang mga masanting kaya. Isa mong kayang dinner mo or kayang pamahan mo. Pisabyan. Actually, abing palagbandang kayan mong, diyang no ka rin. Yung building relationship, even kayang parokya, kayang tiwala. At diyang kayang pong corporate o nano pa man. Importante yan po itang relational makanyan. Yes. Importante yan. Pero itong findings na to, ito nga, let us go beyond. Yung mga personal, interpersonal, mga informal na yan, dapat hindi tayo parang mananatili doon sa informal. Kailangan din po natin, kaya nga yung title ng research na to, institutionalization. We need formal structures. Yes. No, processes. Para kahit na wala na si Mayor, iba na si Mayor. Kasi nga, ang ating church and state dito, it is so dependent on leadership change. Yes. Potang aluwaning gobernador, aluwaning mayor, aluwaning pari. Yes. May kaluguran. Metong yung factor mo rin mong kaya kami kampisan ba natin yung pari. Totoo ito. Yung pari po, nandiniya na kami mapaya at atin yung suporta, moral kay. Agalawa na nga pong dog na itang burina deng PPCRB. That's right. Kami rin ka rin barangay. Makanya na itang collaboration. That's right. Na kakayanin kang sakop na importante. Kasi dati election kami mo. Totoo ito. So kalambat mo mag-prepare para election. Kaya ba't ka malambat yung dili itang term damong. At least ka rin. Takalta na po ugnayan. Yes. Na pwede tang yung services
tamo. Kaya pisambanan, minsan, yung mga pamahalaan, may kulang sila dito. Halimbawa sa mga moral values. That's right. Paano tayo pumapasok minsan problema na nito? Even barangay, no po? Yes. At saan tayo pwedeng makisangkot na kailangan tayo. Hindi po kaya ng gobyerno lang yan. Inaamin po nila na kailangan tayo, ang ordinaryong mamamayan. Yes, because the advantage of dito sa Pampanga, no? Ito pa yung findings ko. Nagkukulang talaga ang Roman Catholic Church dito. In terms of engagement, like for example, yung mga local development council, no? Kung minsan yung presence talaga, medyo nagkukulang tayo doon. Yes. Alam mo, yung mga na-interview ko mga former mayors and incumbent mayors, no? Sabi nila, Mong, miss mila po rin keng Catholic Church kasi ring kaugnayan mi po ada. Pastor lang eh. Den pastor. Sipan mo Den asosasyon ka rin. Anyang regional kaya ben. May convene ka rin. Sipan mo, ako layman ko mo. Eh ba't pastors lang rin. Kukonvene. At yung pangmetong obispo. Kami kahit yung tarlak. That's right. Ibig sabihin, bishop na nilagay naman kaya rin yung mete. Bayo yung mete. Sinense. Kening kay? Si Macareg. Bagyo ka Macareg mo nga ating metong pareng ay obispong matuwa. Sinense. Sabi na ako, ay ka palang kaya gani. Kaya hindi ko mo pong parokya na nga pong ang buha. During that time, sipan mo, sabihin mo, kaya may itong yaro gawing katoliko, alos kailangan, pastors lang. Pero katas panlalawi kaya katamo. Because alam natin naman talaga the work of priest, no? Yung mga marami talagang trabaho sa simbahan. And yet, can we move for ito nga, may visible presence ba ang Roman Catholic Church? Ito ang parang medyo nami-miss ng mga sa municipality. Sabi nga nung isa at mo po mong mag-plug ceremony kami yan. Then pong mag-lead kayong prayer, apot kay may spiritual message kami. Masanting lang po rin, pastor. Pero miss mo yan naman po nung sana nung atyuyamong ating representative from the Catholic Church. Tama kanyan? Dito sa Pampanga talagang kuminsan, doon pa. Kasi ang laki ng contribution kung halimbawa, gagawin natin, no? As a part of our service dito sa Church and State Partnership, yung yung spiritual nourishment nung nasa gobyerno. Yes, tama. Di ba? And uiting sasabihan na rin ng aliwang mayor. Sabi, nami-miss po namin. Okay. Again, ito nga, no, yung mga ibang, of course, religious denomination, ito ay talagang sinasaluduhan ko. Yes, buti na lang at nandyan sila. Okay. Sige, Mang, marami pa po tayong pag-uusapan. Mag-break muna po tayo. Sige. Pakinggan po natin ang ilang mga anunsyo o paalala. Huwag po kayong aalis. Ito po ang programang magtatalakay sa usapin na magbibigay buhay sa pagkakapit-bisig ng ating pananampalataya at pagiging mabuting Pilipino. Ito ang Simbayan Tayo. Kakaluguran, may good news kami sa iyo. Maaari mo nang suportahan ng ating Radio Apostolate at ipadala ang iyong tulong by becoming a Kakaluguran 919 member. I-message lamang ang iyong pangalan, space Yes to Kakaluguran sa ating Facebook page, Bright FM 91.9 o sa number na 0949-609-5478. I-fill out ang form at hintayin ang verification message. May mga exciting gifts and activities kaming inihanda para lamang sa iyo. Kaya ano pang hinihintay mo? Halina't sumali sa ating community at lagi mong tandaan, kahit sino ka man, kahit nasaan ka man, may kakaluguran kang handang makiramdam. Hello po, ako po si Pepe, ang inyong kakaluguran, laging masaya, masigla at masigasig sa pagbabahagi ng salita ng Diyos. Samahan ninyo akong maghatid ng good vibes, pag-asa at pagmamahal ni Jesus araw-araw. Tandaan, bata ka man o matanda, lahat tayo ay may puwang sa paglilingkod sa Diyos. Walang edad o estado ng buhay sa puso ni Lord. Kaya tara na, makinig, makitawa at matutong kasama ko
Dito lang sa 91.9 Bright FM, ang radio station na kung saan may kaibigan kang tunay na masasandalan. Isa sa mga kilalang titulo ng mahal na Birheng Maria ang ginugunita natin tuwing July 16. Ito ay ang mahal na Birhen ng Bundok ng Carmelo o mas kilala natin sa Ingles bilang Our Lady of Mount Carmel. Sa Biblia, mababasa natin ang tungkol sa kagandahan ng Bundok ng Carmelo sa Galilea, kung saan ipinagtanggol ni Propeta Elias ang pananampalataya ng Israel sa buhay na Diyos. Sa lugar ding yon, sa simula ng ika-13 siglo, nagsimulang nakilala ang mahal na Birhen ng Bundok ng Carmelo, kung saan nagsimula rin ang Order of Carmelites na kilala natin hanggang sa ngayon. Kaya nga naman sa paggunita natin sa Our Lady of Mount Carmel sa July 16, hilingin natin ang tulong ng mahal na Birhen, lalong-lalo na sa mga pinagdadaanan nating pagsubok sa panahong ito. Kaisa ninyong gumugunita sa Our Lady of Mount Carmel, ang radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At mula po dito sa Carmelite Monastery sa lungsod ng Angeles, Pampanga, binabati po kayo ng mga mongha ng isang masayang kapistahan ng Our Lady of Mount Carmel. Okay, at nagbabalik po ang barkadahan, ang simbayan tayo, no? Mukhang talagang kasi araw-araw yung barkadahan. Yes. Ang simbayan tayo, no? Kasama po si Brother Noel Sibal, ang ating isa po sa ating masipag at aktibong membro ng ACPA o Archdiocese Commission on Public Affairs na tumatalakay po sa ugnayan ng gobyerno at simbahan, no? Lalong-lalo na po dito sa ating probinsya ng Pampanga. At tinatalakay natin ito, Brother Noel, yung mga findings, di ba? Okay. Ano ba yung estado? At nasabi ko kanina, 2 major findings ang nakikita ko, no? Yung isang layunin, pero kung minsan talagang magkaiba yung daan natin, no? Yes. Patungo doon sa layunin. Sabi ko at nandoon yung friction. And the second finding, yun nga, malakas tayo sa mga informal na mekanismo. Yung pagkakaibigan, kaibigan ko si Mayor. Kaya kay Among. So, uling ating trust level ka rin, mataas sa trust level, may tiwala na, may pagkasama na, nakiklik yung pagkasamahan. Diba? Yes. Pero what if? Yan. What if? No. Iba na si Mayor. Na, siyempre, Mary na yung term. Yamong miyalis na uling 6 years na. Nung halimbawa, medyo elamiklik ang personal level. Kaya nga kailangan po natin, hindi lang we are moving towards informal interpersonal mechanisms or networks to a more established, Yes. a more permanent, and a more formal structures. Parang institutionalize natin ito. Yes. Para mang pag-EO lang yan mong sa mayor lang, no? Pero kapag ito ay naging batas na, talagang kahit sino ang susunod na mamumuno, at least kasama lahat. That's right. Nandiyan po yung programa. Okay, at itong ating mga na-interview, mga naging participants ng research na ito, Brother Noel, based from their sharing, yung mga inputs, insights nila, ito, nagbalangkas ako ng mga rekomendasyon, no? Ano po based yun, from the interviews at ito yung mga binigay nila, yung mga LGUs at of course yung mga na-interview ko rin sa Simbahang Katoliko dito sa Pampangang ito, no? Number 1, ito, 5 ito. 5 rekomendasyon. Yung nga, gusto kong i-present sa DILG ito, ano? Si Madam Myra, yung ating si PD May, PD Myra, no? Provincial Directress ng DILG. Yan, sa Miyerkules may meeting ako sa galing po yan sa Zambales, from Bulacan. Talaga, tapos sa Zambales. Pero Kapampangan siya daw. Si Marty, PD Marty, magkapatid yan. Nasa Tarlac naman ngayon. Talaga.
I think she comes from San Simon. San Kung hindi ako Simon. nagkakamali. Yeah. Oo. Anyway, ito, number 1 ay napakahalag nito. Pagbuo ng formal at regular na dialogo. Parang bang may a joint secretariat or committee or board, no? FGD na po. Oo, parang sa government side, mayroon, no? At sa church side, ito. Like for example, ang sakop, no? Mga representative siguro ng ating Archbishop, at lalong-lalo na tayo. Ito, yung ACPA. Yes. And Yan. naranasan na rin namin yan kay Cardinal Lambunon, mamong. Iba-ibang reliyon, no? Yes. Yung mga head nila, Mhm. may born again, may Methodist, meron pong, ano ba itong Jesus Latter-day Saints. Yan, no? Tapos kami yung Katoliko. Pero mostly ang palaging nagko-convene, nagsasalita si Cardinal Lambunon. Yes, yan. oo. Tsaka yung DILG, siyang sa tripartite yan eh. Yan. Yeah. Yan ang mga noon may ano na tayo parang may head start na tayo diyan. Yes. Hindi naman tayo ng may mga ganyan na no? At ito nga sinasabi dito sa mga na interview ko, dapat daw talaga pangungunahan ng simbahang Katoliko ito. Kasi yan talaga yung sa Catholic Church among meron tayong ecumenical approach eh. Approach, yes. Tayo That's kasi right. yung nagko-convince sa ganun. That's right. And you know, of course, no, with due respect sa ating mga ibang faith-based organizations, talagang yung yung prominent, mas influential kasi marami tayo. Yes. Dito sa Pampanga, no, yung Yes. mga Catholics. Anyway, ito this is actually based, this is para sa akin, no, it's really a happy development for me. Itong pinalabas na memorandum circular ng DILG, no, from the national office, itong series 2025 to 065. Yes. Itong institutionalizing, ang ganda, the open government in local government units, no. Ito parang kalabas-labas pa lang sa oven. Noong July 3, Freshly no? baked. July 3 pa lang ito, no? And one of the mga programs and components nito, following measures, sabi niya, ito ang pinakahuli, pero ang ganda, forge inclusive partnerships. Ayan, kasama tayo dyan. And ensure integrity in decision making to build a more just, empowered, and open local governance system. Ito'y based from yung presidential PD 916 series 2025 din, no? So often government, nakabukas na gobyerno. Yes. So pagka nakabukas, siyempre transparent, no? Yes. Accountability, citizen participation, tsaka yung they welcome of course technology and innovation in governance. So ito, kailangan talagang magbuo. Sabi nito ng isang formal hindi yung informal. Okay, formal at regular na dialogue platforms. Pangalawa, ito maganda rin. Sinasuggest nitong magkaroon ng handbook or manual na that contains itong mga prinsipyo at best practices sa pagtutulungan ng simbahan at estado. Ito'y parang a living document, sabi nga doon sa English ang translation. Buhay na dokumento kasi kailangan talaga suriin, i-update upang umayon sa mga pagbabago. So parang may nandyan yung guidelines, nandyan yung handbook. Parang isang manual ba na, ito yung kailangan ng mga prinsipyo, ito yung mga best practices. So this living document na parang handbook, na parang manual, mag-guide, no? Kung malikha yun. Ito yung dokumentong ito ay maaring, sabi nga, maglaman ng mga patnubay sa pagtutulungan sa panahon ng kalamidad, kung saan nakasaad ang mga responsibilidad ng bawat isa at kung paano magtutulungan sa pagbibigay, for example, ng ayuda o tulong. Actually, mga ang DILG, mayroong programa yan, yung tinatawag na SGLG. Yan. Seal of Good Local Governance. Lahat po yan. Halos nasa 14 na po ata ngayon yun, no? Kaya sama na yung tourism, yung sinasabi mong disaster response, Yes, a reward peace and system order. yan Yes. Award Nandun, system. halos sa Pampanga, I think, medyo tumaas naman. Hindi lang nakakapasa talaga So, yung... 14. Meron silang hindi pinapasa pa rito, no? Na kailangan ng governor ay magsumikap dito, no? Halimbawa, sa implementation ng utilization, halimbawa sa
sa projects po, no? Yan, Kailangan yung 72 points, makuha mo yun. Kung minsan, ang Pampanga, I think, nasa 30 o 20 lang ata, no? Na kailangan ma-implement yan. Kaya ang mga mayor dito, umihingi sa gobyerno, lahat ng project nyo, i-download nyo naman sa amin para makuha naman ninyo. Yun, sabi. Oo. Yun po. Oo. Kasi maganda yung seal of good local governance. Yes. No? Dahil may financial administration yan, may Yes. disaster preparedness, social protection, Sa co-opinion pa lang, peace makikita and mo na. order. Yes, lahat kompleto po Lalo yan. na sa business friendliness and competitiveness. Ngayon, itong sabihin ko na, itong si Secretary ng DILG, siya rin dating governor. Oo. Hindi rin pumapasa dyan. Kaya gusto niya ngayon, every 2 years na. Okay. Maraming nagre-reklamo kasi among na sobrang pagod nila, no? Kahit anong pagod nila, isa lang ang bumagsak sa kanila, damay-damay lahat. Kaya kailangan all in one lahat, ipasado lahat. No? Yes. Maganda naman. Sinimulan ni Secretary Jesse Robredo yan. Oo. In-improve ni Secretary Mar Rojas. No? Kaya dati, ano lang yan SGH, Seal of Good, ano ba yung SGH? Basta nakalimutan ko. Ngayon, in-improve nga doon sa Seal of Good Local Governance Local ni governance. Secretary Mar Rojas. Alam mo, ang ano ko dito sa Seal of Local Good Governance, maganda. Because parang incentive ito yung parang certified ka na may seal ka dyan, di ba? Yes. Something like that, no? Ang ano ko lang, although nabasa ko nga yung mga kanilang mga parang mga criteria dyan. Yes. May mga prinsipyo naman na talagang very ethical. Kasi parang yung, ito para sa akin. Implicitly, nakapaloob yung mga ethical principles dyan. Yes. Pero, ang gusto ko sana, para sa akin, ang isasuggest ko, yung talagang explicit na mga ethical. Kailangan mas malinaw, tukuyin, at talagang nakalahad na talagang malinaw na mga ethical principles. Kasi yung moral, spiritual, of course, medyo naka-incline yan sa belief ng mga tao. No? Personal yan, yung moral. Pero yung ethical, will it give more credibility dito sa Seal of Good Governance if the local governance ethical. Okay, tama. Yes. Dahil may mga prinsipyong ethical. Yes. Okay, yung tama at saka mali. Kasi etong nakikita ko, Brother Noel, ito yung opinion ko lang because of my research, no? Halimbawa, sa policy making, okay, may mga policy yan. Gagawa, mga local ordinances, something like that. Okay. So, gagawa sila. Of course, may mga deliberations yan, no? Okay. Halimbawa, itong polisiyang ito, yung local ordinance, okay, administratively, it's very sound, no? Sa lente ng administratibo, very good. Sa lente ng technical, very good siya. Okay? Sa lente ng politics, ano siya? Okay. Sa lente ng legal, maganda itong policing ito. Question. Sa lente ng ethical. Yes. Doon, siguro po. Yun ang wala. Yes. Di ba? Kung minsan, tinitignan ang isang policy making process sa maraming lente yan Yes. Kasi may mga decision making process yan sa gobyerno. Pero what about the ethical lens? Yun ang kuminsan namimiss nila. Actually, yun ang sinasabi ko among na ethical na kuminsan nasa governor yan kung paano niya talaga implement ito sa kanyang mga departamento. Napagaling na mga department leaders natin, buong Region 3, no? Nakita ko. Pero kung minsan, kahit sila, nagre-reklamo na kung minsan na isang decision lang na hinihintay nila, doon lang sila nagkakamal na, bumabagsak sila. Lahat, damay-damay lahat. Yan sinasabi mo among na ethical, na kung minsan mayroong tinatawag nilang ano ba yun namang nung hindi pwedeng maganda Ibig sabihin yung ikaw na ang governor, sabi nga ni mayor ng Baguio, ikaw pa supplier. That's right. Yung regulatory, di ba? Ngayon nga, hindi lang sa polisiya yan. Yes.
ipasok natin yung government contracts. Yes. Okay? Yan. Halimbawa, may ceiling. Dapat 5 million up, dadaan na yan. Yes. Okay. Siguro, pwede silang mag-decision kung 1 million lang yan. I don't know. Yes. So, may cut-off dyan. Halimbawa, okay. Itong kontratang ito. Tingnan natin. Uy, sa lente ng administrasyon, okay yan. Sa lente ng technical, okay yan. Sa lente ng politika, okay yan. Sa lente ng legal, okay yan. Yes. Naku, bumagsak. Doon sa ethical. Yan sinasabi yung conflict of interest. Yun. Na Diba? kung minsan nga na Oo. ikaw na nga lahat no? Dapat talagang sundin mo ang gobyerno. Wala ka dapat tinatawag nilang, kung minsan namong ito yung masakit na ano po ito. Oo. Kung minsan si LGU, meron siya mga kontraktor. Tara mo, ha? Yes. Kaya nga. So, ito ay isang proposal na parang it is an additional layer Yes. sa decision-making process ng gobyerno. May mga layers yan eh. Mm. Yung nga, administrative, legal, Yes. technical, political. Halimbawa, what about yung layer ng ethical? Ethical. Yan. Kung minsan, dyan nagkakatalo. Mm. At dapat, sabi nga dito, dyan pumasok ang simbahan. Yes. Yan. And, Yung ethical lens. Mm. Dyan yung contribution. Recommendations natin. Oo. Hindi tayo nag-i-interfere, kundi ang function ng simbahan dyan, monitoring, and then consultative, Yes. advisory. Yes. Ina-advise natin ng gobyerno. Sabihin ng simbahan sa gobyerno, itong polisiya mo, medyo may kulang para maging ethical. Actually, among ito yung trabaho namin na alas monitoring kami, pero hindi kami, pero may karapatan kaming magsalita bilang CSO. You pero ito can- trabaho ng DILG. You can advise. Nakita ko talagang, ang galing naman ng DILG, Oo. lalo-lalo mga kasama ko talagang sasabihin nila kung anong findings. Yeah. Ito, mahina kayo dito. Yes. Hindi karapat dapat ito. yeah. Red flags ito. Oh, that's ito right. yung kagandahan ng mga kasama ko sa DILG. Nasa abroad na nga yung iba nakakuha ng scholar, no? Pero pagdating nila, baka mas magandang pwesto nila. So ako at ang mga kasama ko ngayon sa DILG, minsan ako sumusuko. Ang babata nila at Yeah. passionate. Talagang That's bilib true. ako. And I think we need such kind of people, no? And Yes. we have to give them a support Yes. system. Oh. Kung nandiyan ang again, the presence of the church, kung ano Yes. tayo. Kasi talaga totoo. Just to raise the red flag in itself para sa akin. Magandang accomplishment na 'yon. At least Yeah. alam nila na ito'y mga red flag. Yes. Hindi dapat. Ngayon, it's another thing if they still approve it. At least ginawa natin yung prophetic role Yes. natin. 'Di ba? Kasi po ito talagang role ng ito ay sa mga social teachings ng simbahan, no. The church is often regarded as the conscience of society. Yes. Ano ba yung konsensya? 'Di ba? Siyang nagsasabi sa atin, "Oy, mali 'yan." Oy, yan, tama 'yan, 'di ba? It's the conscience of society. Ako, I always have that metaphor image of the church as the conscience of society. For the church to make a difference, no, in society, ito maging konsensya siya. Lalong-lalo na yung pagtingin, no, pagibayuhin, palakasin yung buhay, yung moral values, yung moral life ng mga nandiyan sa gobyerno. Again, we are not saying na po flawless ang simbahan. No. All we're saying, tingnan natin sa isang lente. Dagdagan natin yung layer ng decision making na po. Yes. Sabihin natin, ito. Pero yung approval, of course, nasa kanila. Yes. Ang importante, sinabi natin. Diba? Ito, nag-raise tayo ng Okay, ituloy ko muna. Sige, Ito, mutual capacity building. Kailangan talaga magkaroon ng mga workshop, seminar. Sabi. Number 4, itong paggamit ng mga umiiral na struktura. Kasi dito nga, mayroon na tayong mga local special bodies, no? Pero sabi nga, kung minsan mere attendance lang ang sa simbahan yung iba. Okay. Kailangan palakasin talaga. UBAS is one. Yes. Kailangan LDC. buhayin ang UBAS kung pwede. Yes. Pampanga Conveners Group. Ito, I think 2 or 3 respondents sinabi. Among kasanting na po, nung nga balik, may balik yung kantayong Pampanga Conveners Group.
ito it was a fruit of the Pinatubo eruption. Mm. Kasi diyan daw talagang kasama lahat. Ako, I for one na alam ko itong Pampanga Convergence Group, no? Pero sana it went beyond Pinatubo. Kasi nung wala ng Pinatubo, na-disband na to. At sabi nga nung dalawa, ang isang susi po kasi diyan, ang nag-convene diyan, sabi, si Apseto. Actually, Kasi, gusto nila yung simbahan is sumali sa Peace and Order Council. Ang kagandahan niya mong, may pondo ang Peace and Order Council. Yung RPOC, yung Provincial Peace and Order Council, may pondo yan. Ang laki-laki mong. Kasi yung sa church naman tayo, minsan nahihirapan nga tayo magpondo dyan. Pero sila may pondo, milyon-milyon yan. Yan. Na kailangan na yan nga ang kailangan natin pagtulungan. Yan natin gamitin, di ba? Actually, sa Ubas din mo. They have the resources. Sa Manila, no? Ang liliit ng mga barangay, pero napakalaking pondo. Ang simbahan naman, walang pondo. Kaya ang ginagamit ng pondo. Tayo. Yes, yun po, no? Siguro yun ang paano yung mag-collaboration na... That's right. Yes. Kasi yung mga grassroots organization natin, ang dami natin mga religious organizations, mga commissions, di ba? Yes. Ang dami. We can make use of Ay, that. paano sila sumali mong pati itong sa mga sa Kapitolyo, sa lokal o sa barangay? Pwede po kayo sumali diyan. May Peace and Order, meron pong Ecological Solid Waste Management Board, Ako, dami. meron po tayong tinatawag nilang standing Health Board, committees yan, meron tayong marami po yan Yeah, na kailangan Oo. pagtulungan. Kung pupunta ka diyan sa bagong building ng Kapitolyo natin, nandun yung lahat yung mga committees na yan. Yes. No? At again, we give due recognition, no? Dito sa mga namumuno ng mga committees na to. Anyway, tuloy ko lang. Yes. So, yung mga dati na struktura, pwedeng buhayin. Yung mga existing. At ito nga, no? Ang isang evolving na lumabas dito, magkaroon dapat ng municipal state church and state council sa munisipyo Oo. So parang structure ito. On the level of the municipal level dapat mayroon na daw na ganyan, no? Something like that. Okay, ang pinakahuli dahil wala na tayong oras, ito yung modeling. Okay, Na sana magpili daw ng DILG, ang Archdiocese, ng isang munisipyo. Okay? Isang munisipyo lang. We start with a small, manageable municipality. Model, no? I'll give you an example. Itong municipality of Santo Tomas. Kasi pinakamaliit yan No, Ako, nanggaling ako dyan. Tama. And very supportive ang Mayor. Congratulations kay Mayor Jan Sambo. Kasi isa siya sa mga dating night siya tayo naman. Yes. Alam mo, konti lang na patalastas. Si Mayor Jan, ang isang na-share niya sa akin at gustong-gusto ko yun. Sabi niya, I owe my leadership skills sa simbahan. Kasi youth leader siya. Diyan niya na-develop yung kanyang mga leadership skills. Doon sa payo, no? Youth organizations. Diyan sa under, okay, alam mo kung sino? Si Among Ed Pandillo. Talaga, during that time, no? Okay, yan, siguro sana nakikinig si Jan. Halimbawa yun, may pilot tayong municipality, isang modelo, para magsilbing modelo sa pagpapatupad ng kritikal na pagtutulungan ng simbahan at estado. Dito, sabi niya, susubukan ng modelo bago ipatupad sa ibang lugar. Para bang isang pilot, isang model. Yes. Maganda. Yes. That kind of idea. Maganda yung idea nyo mong na meron tayong pilot dito. Pero marami rin na po tayong pilot na iba-ibang lugar, no? Yeah. Ang ginaya natin talaga, ginagaya, dinadayo. Ito pong Sanaga, yung kay Jesse Robredo. Why no? not? Why not? Yes. Yung best practices dyan, di ba? Yes. At dumami yun, namang. Na, meron po kaming CSO conference dito. Sa DILG po ito noon. At dami-dami, buong Pilipinas. Nakita ko, ang daming best practices na ngayon. Lumaki yun. Definitely. Yes. And we have to capitalize on this. No? Kung minsan hindi natin talagang binibigyan ng pansin ng mga because best practices are so important dahil nga, makikita mo na kasi ginagawa na Wow. Isang example naman mo, dating CSO lang. Pero parang hindi sapat ang kanyang pagiging CSO. Ginawa niya talaga, humabol siya. Ito si Mayor Bico Soto. Yes. No, yan. Marami dyan. Ang best Bico practices Soto. ng Yes.
Iba kasi pag ikaw nang nakaupo kaysa Oo. CSO ka lang. That's right. So ito po, no, we have a rich body of experiences, no, yung mga best practices. Ang ganda kung halimbawang itong mga rekomendasyon na ito, no, yun nga, konti-konti, we explore muna. Yes. Kaya nga sabi ko kay PD Myra, exploratory talks. Umpisa natin, usap lang tayo muna. Yes. At tingnan natin, no, kung saan konti-konti ay uusad sigurado tayo dahil mayroon namang mayroon namang naumpisa na. Yes. Hindi naman talaga parang zero yung church and state dito sa Pampanga. I-enhance lang natin, Okay. no? Kailangan natin siguro talagang palalimin at bigyan, no, ng mga struktura para hindi lang, mga informal lang at hindi project-based lang. No? Yes. Okay, at mayroon ba tayong mga yung mga FB viewers and their comments? Sige. Okay. Ito ang ating mga FB viewers na po. Si Alma Santos, Miriam Paras, Ellen Aramil, Estela Rodriguez, Rica Enriquez, Dolores Negado, Ernie Pagyo, Ann Baluyot, Martin Palisbo, Maribel Bruno, Bennett Bautista, and Alice Tandog. Kasama rin si Imelda Kamaya, Aida Karani, Corazon Dison, Per Manson, Martin Linsangan, Sir Doris Trajano, Roselito Mongcal, Sally Castro, Cristel Relos, Marisa de Guzman, Levi Cancino, and Susan Robles. Okay, wala na pa? Parang wala na. Wala na ba? Okay na. Okay na. Okay. Thank you sa ating mga FB viewers at yung pong mga silent listeners natin, no? Thank you so much for being here. At bago tayo magtapos, of course, ay may panalangin tayo, na closing prayer tayo, Brother Noel. I will be leading it, no? Yes. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu, Amen. Panginoon naming Diyos, taus-puso po kami nagpapasalamat sa inyo sa damdamin at pananaw na naibahagi namin ngayong araw na to. Salamat po sa inyong presensya na gumabay sa aming talakayan. Patuloy niyo po kaming palakasin bilang mga tagapanglingkod ninyo sa simbahan at sa bayan. Bigyan po ninyo kami ng lakas ng loob upang isabuhay ang aming napag-usapan at maging aktibong bahagi ng pagtataguyod ng katarungan, pagkakapantay-pantay at kapayapaan. Ipagkaloob ninyo po ang biyaya ng pagkakaisa at pag-ibig na walang hanggan para sa bawat isa. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus kasama ang Banal na Espiritu magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon At sumayo rin. at pagpalain nawa tayo po ng Panginoon, ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu. Amen. Okay, yung announcement, Brother Noel, ikaw na. Okay po. Ito po, Amang. Ito. Okay. Sa ating pong medical and mobile clinic schedule na po, sa July 17, nasa po tayo, Santo Niño, Santo Tomas. 18, Pulong Maragol, Angeles City, sa mga kababayan ko dyan, sa siyudad. 21 naman po, Santa Catalina, Minalin. 22, San Francisco, Macabebe. 23, Santa Ines, Guagua. And 24, Sagrada, Masantol. And 25, San Juan, Santa Ana. And 29, Balibago, Masantol. And July 31, Balibago, Angeles City naman. Okay, thank you. And of course, yung ating pong inihintay na raffle, no? Okay. Para sa ating anibersaryo. Sa September 7 po yan, no? Bumili po na kayo ng mga tickets natin in support of our operations po ng ating stasyon, no? Yan, nasa screen natin. I think 100 pesos per ticket. Malaking tulong na po yung inyong pagpa-participate, no, nitong ating raffle para sa ating 10th year. Ito ang ganda ng Bright 10 Years, Broadcasting a Decade of Mission and Hope. Oo. 10 years na yung ating radio station. Yes. Thank you. And of course, yung ating bisita, Vicariato. Ngayon pong araw na ito ay from San Pedro, Calunsod Parish, ay pupunta po sa Santa Monica Parish sa Minalin nito, poblasyon, no? July 14 today,
at hanggang July 21 po. Itong pagbisita ng ating mga canonical o canonical images po ng Virgen de los Remedios at Santo Cristo del Perdón. Okay, paalam, pasalamat, and greetings tayo, Brother Noel. Okay, yan pong mga lahat ng charismatic, no po, at lahat po ng mga nasa kulungan na nakikinig sa atin. At si Sister Weng at ang aking pamilya, no po, si Francis at saka si Kiana. Yes, okay. At of course, yung ating mga kasama sa ACPA. Hindi tayo talaga nakukumpleto, no? Brother Jeff, Brother Bob, and of course si Brother... nung nakaraan namang o kaya nga po naman hindi pwede. Si Brother James, no? Okay. And I think one time nga, no? Schedule natin yung meeting natin para... Yes. Ang dami natin kailangan talakayin, no? I am really overwhelmed dito sa trabaho natin. Pero sana ay, of course, in God's time, ay magbubunga lahat ng ito. No? Okay, thank you, Brother Noel, for being here. At ito po, sa ngalan po ng ACPA o Archdiocesan of San Fernando, Commission on Public Affairs. No? Ito po si Father Pep Bakay, ang inyo pong among sepapuid at Station Administrator ng 91.9 Bright FM. Muli pong bumabati sa inyo ng... isang magandang umaga. Ingat lang po at maraming salamat po sa inyong pakikinig. Okay.